What's up guys? Welcome back to my channel. And for this vlog, we will review the E&C East Crane 826, a DMR. DMR is in between of sniper rifle and assault rifle. Okay? So, ang kagandahan niya, may pagka-sniper yung capability niya because of its long barrel, pero hindi siya ganong kalayo yung range compare sa sniper rifle. Okay? Pero, mas mataas yung range niya compare sa assault rifle. Okay, ito yung DMR. Yes. Okay. So, hindi tayo mag-unbox nito dahil nabuksan na natin. Gagawin na lang natin is reverse unboxing or ibabox ulit natin siya. Okay. So, tingnan natin yung mga parts niya. Okay. This is the barrel. A 16 inches barrel. Yan. So, meron siyang sight. Ito yung stock na sight niya. Alright. Yan. Alright. And this is the magazine. Yan. Yan. And meron siyang adjustable na hop up. Pwede natin i-adjust yung hop up niya. Okay. Okay. And meron siyang safety, semi, and full auto. And then, ito yung buttstock niya. Up to 5 levels ng adjustments. Ito yung mag-release. So, test natin yung sounds niya in semi. Okay. Alright. Auto. Alright. Yan. Okay, para matanggal natin yung battery niya, remove natin tong cover sa likod ng buttstock. Alright. Yan, tanggal na. And then, i-unplug natin. Yan, maka-unplug na siya. And then, slide natin tong buttstock. Then, pull natin tong latch. Yan. Pull natin. Ayan. Para ma-remove natin yung battery, taas natin tong lock niya. May lock siya dito. And then, pull ulit natin tong latch. O ganyan. And then, pwede natin itong buksan at patanggal natin yung battery. Okay, tanggalin natin dun sa housing niya. Yan. And then, suot natin yung isang battery dito. Yan. Tanggal na siya. Ito yung battery niya. Okay. Ang battery niya is 9.6 volts and 1,100 milliamperes. Yan. Ito yung stock na battery niya. May kasamang charger. Ito. With Tamiya plug. Okay. So, ibalik natin itong, assemble ulit natin itong buttstock. Okay. Lock. Then, balik natin yung cover ng battery. Then, tanggalin natin itong magazine. Okay?
Magazine capacity is 300 rounds. Okay. This E&C-826 has 440 to 460 FPS. Okay, yun yung actual chrono niya. So, i-box na natin siya. Pakita ko sa inyo yung box. Okay. So, ito yung box niya. Yan guys. I-box na natin. Ibaba natin tong sight. Lagay natin tong buttstock. Okay. Pull ulit natin yung latch. Okay. And then, yan. And then, balik natin yung cover. Okay. Then, magazine. Then, battery. And charger. Okay, cover na natin. And ayan guys, na-box na natin yung E&C-826 DMR. Kung hindi pa kayo nakakapili ng baril na gagamitin nyo or airsoft gun sa paglalaro ng airsoft, subukan nyo muna maglaro sa isang site. May mga for rentals na gamit doon, and kapag na-experience nyo na kung ano yung nababagay sa'yo or yung nararapat sa inyo, is saka kayo bumili ng airsoft gun na gagamitin nyo sa paglalaro. DMR yung napili ko na airsoft gun sa paglalaro. It's just because I'm a fan of sniper, and gusto ko rin naman yung assault rifle. Okay, so napunta ako in between, kaya napunta ako sa DMR. So mas maganda kung yung DMR kasi is merong scope. Okay, kasi long range siya. Sa mga nagtatanong kung magkano yung price na DMR na to, lalagay ko yung price sa end ng video, okay, and saan ko nabili para may idea kayo. Okay, so thank you for watching guys, and play safe always.